Palami pa. Bati, kuwang. Palit may o kuan lansones. Lami kayo. Nag 30 ang 1/4. Wow, lansones sa Pilipinas. Lansones sa Cebu. Manamit, matamis. Ban? Ako ni, tunga be. Kaya tagtunga may kay kuwang rin ni Mas CB ang tunga. Ama mo ga-vlog si mo. Kuwang rin ni Hi sir. Ga-vlog is mo. Oh. Haling gini lusunes ko may bawan. Lagi. So mga Camels TV ari mo diri sa Bulacau ha. At bang sa kuan sane Robinson. Na diri si sir. Tay pangalan mo sir? Randy. Rande na maligya siya grambutan o lansones. Lami kayang lansones kay tamis kayo. Nya barato ra sad oh. Gusto ka mo tilaw eh. Wow. God bless sir. Salamat niya, salamat ma'am. Okay.